Kilala sa Kuya D ang restaurant natin. Masasarap at affordable ang pagkain. Mga kaibigan at i-celebrate natin. Mga birthday o anumang gusto natin, sa presyong abot kaya may dadaos natin. Dito sa Kuya D Restaurant lang mapapansin. Affordable ang pagkain, mga kaibigan at sa buong probinsya ay nakikilala. Sa mga bisita, ang panlasang Uragon ay naipakita sa mga luto at menu na nasa